in fairness to the one who prepared the speech, basahin ko na lang rin ito, mga... Well, it says all, so I might just say that I have to read it to do justice to the man who spent his time. Kaninang hapon siguro ito ginawa. 2 pages lang eh. So may I greet Secretary to the Cabinet, Leonzo Ivasco Jr., Technical Education Skills Development Authority, Director General Secretary Giling Mamunjong. You're doing a great job. Wala akong masabi. Wala akong masabi. Don't forget also to masyadong magtrabaho, baka take time to enjoy life. If you want, you can marry again. Pwede mo sila. Basta pumayag ng Technical Education Skills Development Authority Deputy Director General Rosana Urdaneta, officials, employees, and trainees of the Technical Education Skills Development Authority, mga kasama ko sa gobyerno, mga kababayan. Alam mo ito, yung Tesda is really hanap buhay. And Jean Mamondong has perfected the formula for that. It's an encompassing one this time, more encompassing than what was done in the previous years. Ito talaga, kaya ko siya pinili kasi trabaho eh. Ang rapport niya with the people is there and he has the heart. Kasi kung pwede ko naman sabi ko, ilagay kita sa Secretary of Finance. Tapos si Dominguez ang ilagay ko dito. Sinong magkinig kay Dominguez? I mean, what listen, but the heart is not fully generated. So, Tugade. Wala makinig kay Tugade. Bright si Tugade, pero... Pero bright niya siya, classmate ko. Siya yung valedictorian, Ilocano yan from Tugigaraw. Walang dating. Lalo na si Aguirre, hinaan mo yung hangin yan kasi alam mo na, pag lumipad yung ano niya, susama maingay. Huwag yung sabihin ha. Putulin ninyo yung ano. Yung putulin yung kasi baka mo mapahiya, mag-resign yan bukas. Again, saan pa akong, I always believe that teaching our people to fish instead of instantly giving them food to eat is the best way to uplift the condition of every Filipino. This is a much-quoted cliche, not a proverb. Give them something to fish, but not the fish itself. Kaya, pero kung gutom na ang Pilipino, pakainin mo. Baka yung sinker, pati yung ang kit-kito na naloko na. Our duty as government leaders is to give them a more comfortable and prosperous life. Ako, when I was campaigning for the presidency, I've always said that ang gusto ko lang sa Pilipino, hindi naman yung mayaman. I just want them a comfortable life. That's why it has go hand in hand yung mga problema na masasakit. For example, sabi ko, druga lang ako paragi. Druga ang pinag-uusapan araw-araw. Ngayon, nag-file ng protest yung France.
Kasi sinabi ko daw, mahirap sa inyo is, kami dito, we presume the person to be innocent until proven otherwise. Binaliktad ko, sabi ko, you presume me to be guilty and I have to prove my innocence. It's because, ganito yan eh. Iwanan ko muna ito ha. Sinabi ito sa command conference. You guys sa diplomatic corps at yung mga human rights, makinig kayong mabuti ha. Ang presidente na ang nag-lecture sa inyo. Ang ating revised penal code, alam niya ng abogado dito, it is actually the Spaniard yung Código Penal. So ang ating revised penal code is retribution. Kung ano yung an eye for an eye and a tooth for a tooth. That's the basic law of the jungle. Kung nagkasala ka at pumatay ka, bayaran mo ng buhay. Hanggang ngayon, kami mga abogado would tell you, kasi yung mga reclusion temporal to reclusion perpetua, have you not noticed that? It is basically retribution. Ang Amerika, itong mga middle Canada, ang kanila is the positivist theory. Na itong criminal na ito, pwede pa itong ma-rehabilitate. You can make a useful human being out of him when he goes out of prison, which has really been debunked as negative. Lahat ng pinalabas mo na ito, I will tell you the psychology of a prisoner. Sa Amerika, ganun rin yan. Pag nasanay na sila na 6, 7, 10 taon, 15, 20 years, they are in prison. Baski anong klaseng hanap buhay, ituro mo dyan sa Tesda. Once they are out, maghanap lang yan ng kunting bikel. Bikel yung sa Bisaya, yung trouble. Pagkatapos, babalik yan sa munting lupa, maligaya na sila. They do not want out of prison kasi they have lost the existence, the essence or existence of a person productive. Mag-hold up lang yan ng uli ng one time, mag-enjoy, mag-inom, magsabong, tapos payag na yan silang makulong uli. And most of them, prangkahan ko kayo, they have lost entirely yung gender nila, identity. Sa katagalan, sila lang yan. Pati babae, doon sa correctional, sila lang yan. To a point that they would have acquired latent homosexuality. Hindi na yan pwede palabasin mo, tapos i-rehabilitate mo sa Tesda. Wala na yan sa kanila. And they are incapable of establishing a relationship with a woman. Ang gusto niyan, there is the patent, yung klaro at the beginning, a latent is the developed aberration of the mind. Yan, tandaan ninyo. Matagal kasi akong prosecutor, almost 9 years. I was doing trial work. Lahat ko, ganun. Ayaw na yung gustong lumabas kasi libre ng pagkain. At yung lover niya, na in love na siya, gusto niya siyang bumalik doon. Naka-acquire na nga ng They are already monster in the sense that they are incapable of. Kung meron man, papasok na yung masochism. Saktan niyo ba, ganun, bla bla bla. Kaya karamihan, balik sa prisuhan. Maghanap ka ng kapitbahay mo, ex-convict. Sige daw, makakita ka ng isa. Sino man? Wala.
Itong mga EU, itong France, yan ang hindi ninyo naintindihan, na itong aming criminal code actually is Código Penal of the Spaniards. Ang principles is Spaniards. Di kailan pa yan. Antiquated, yes. That is why we cannot agree with them altogether on all points, on all fours of our criminal justice system. Ako, kasi Pilipino, naging fiscal, talagang hardliner ako sa krimen. Noon pa. Ngayon sila, magsabi na, may namatay naman kasi yung si Kian, pero maniwan-ningan, pang last lang yan ha, pag nangyari pa yan, bantay kayo. Nag-react ako. Sabi ko, ha? Sino ka? Sinuka na kita noon, isusuka kita ngayon. Ang inang letse ka. Bakit mo kami warningan? Hindi kami sityo ng France. Nandito kami sa Asia. Do not talk as if you are imposing the rules which you think is applicable for all. It is not like that because our system, due process pareho lang yan. May due process mga kami dito. Ang problema ninyo kasi, pag na may namatay, well, of course, except for yung kay Kian, right the day na nangyari yon, I ordered Bato to arrest them already and detain them kasi nakita ko na yung all others na pag lumaban sa Bulacan, talaga namang lumaban. Kaya sabi ko, next time, pag ganong operation, dalhin mo ang media. You invite the media para ma-document. But in order the documentation to be complete and clear, ang media ang paunahin mo. Cover lang kayo sa kanila. But media, be sure to make an accurate and true portrayal of the incident. Ang pinakasiguro niyan, kayo ang mauna. Sabihin lang ninyo sa mga Durgista, mga Holdaper, yung pag may pula yung ginahawakan, kamera yung kanya sira yun, kasi walang pula. Pag kunwari ka ba dyan, para pagdating doon, sir, walang may report. Wala mang pula yan. Meaning to say, it's not operating. Ganon yan. Ganon talaga ang bakit mabibigat yung sana. Marami sila kasing innovation all throughout the years. Yung positivist theory. Na ang criminal, tignan mo ngayon. Tignan mo yan sila. Identified, known to the police, maya-maya sagasaan sila lahat to. Tapos sabihin, his name appeared in the computer. Di mo? Ako, maghintay pa ng gano'n sagasaan ako. No. Yan, that is why we will have this eternal conflict. If I were you guys, you just respect the sovereignty of the country. Nag-file sila ng protest kanina. Sabi ko daw, yun ang sinabi ko, ayun man talaga ang gusto ninyo eh. That is how you operate, and that is how I would characterize your actions. Ako sa totoo lang, kung isauli lang nila yung, at magbayad lang sila ng gusto, itong may utang sa gobyerno, at habulin ko yung kinondon ang utang. But I would like to serve notice that I'm selling all those recovered properties of government. Si prime lander, yung Maylong, I'm selling them to fund the pati yung land reform ng gobyerno.
Si Mariano, wala siyang masabi sa akin. Tanungin mo yung mga cabinet member. Sabi niya sa Mayor, may TRO ng korte kasi hindi kami mapasok para matransfer. Wala kanyang korte niya. Pasok, lagay mo. Bigay mo sa tao. O pagkatapos, anong TRO? Maghintay na i-contempt mo ako. Ikaw, judge, bantay ka sa akin. I mean, you just do it. What is the law is the law. Diyan ako galit sa yung TRO rin. Maraming anomalya itong gobyerno na ito. Alam mo, isang project perfected. O isang project sa gobyerno nandyan. Alam nila na. Yung mga developers, yung mga contractor, magpunta doon sa siyudad. Magsali. Worth 100 million. So, ang bid niya is worth 110, gano'n. Yung iba naman, negosyo yan. Lapitan niyan siya, ibagsak nila ang presyo. 70 million ang amin. Yung gustong manalo, talaga yung gusto manalo magtrabaho, makipag-ariglo. Bigyan mo kami. Bigyan niya. Award siya na lang mag-isa. Ganun yan. Ganun ang gobyerno. Kaya nag-warning ako sa mga korte, yung TRO na yan. Sabi ko sa kanila, be careful. Man, there's such a truth in there, but huwag ninyong kasi talagang yung lowest bid yan. Walang kwenta yan. 100 million. Ibagsak niya yung project na yan. Gagawin ko yan in 60 million. Hindi ma-award sa kanya. Tapos, papel. Pag-award sa kanya, maghanap siya, contractor niya. I-subcontract niya. O sabihin lang niya, ka-partner niya. Pag subcontract niya, magpabayad siya. Yan naman contractor, magbayad pa sa mayor, magbayad doon sa Office of the President, kay Duterte. Wala. Pagdating doon sa, wala na, ubos na. So yung quality of produkto niya would only be worth mga 35 million. During the campaign, I was going all over. Punta ako doon, kalain mo may pag-landing ko, sabi may magandang landing dyan. Semento, akala ko yung tennis court. Kalaki na tennis court niyo dito. Sino naglalaro? Puro fisherman man. So may nag-tennis dito. So, hindi sir, yan ang airport namin. Sus Mario Joseph, ang Pilipino. Kaya ko, sabi ko, dito sa akin, isang pagkamali lang. Isang pagkamali lang. Yung chief nila, sinungaling pa. Just for the consumption naman yan. Pag ang Pilipinas binigyan ng pera, grant, when it is accepted by the Republic of the Philippines, it becomes public money. Ang Austria, nagbigay siya ng grant, pero at the same time, nagpabili siya ng truck na bombero. Ayaw pa aminin ang presyo, really 18 million. So kita mo, ipagbili mo, pero ang grant mo, kailangan parang bilihin mo rin yung kanilang produkto. Pa-ek-ek yan. Sabi niya, grant ng Austria, believe kami, nagbigay ng how many millions. Pero ang bilihin, yung produkto nila, pag tinanggap na yan ng consular or whatever, pag tinanggap mo yung grant, it becomes public money. And if you buy something out of that money, there has to be a public
bidding. Hindi na sabihin mo, nakakahiya naman, imbilihin natin yung kanya na lang produkto. Di, naloko na. Sa spare parts pa lang, talo ka na over a period of what, 5 years? Bili ka ng bili ng spare parts doon sa mga... Kaya parang lukuhan na huwag mo akong ganunin kasi we are all here today because we love and care about our people, our fellow men. Tama yan. Let us hold on this promise and never falter in our resolve to give every Filipino a happy and comfortable life that he or she deserves. Ako, kung komportable lang kayong lahat, okay na ako. Congratulations at mabuhay ang Tesda. Yun ako yung speech ko. Tapos na. Kasi mag-uwi na ako I'm going home. Kaya ako buhay pag pauwi na. Kasi mag-uwi na ako. Anong trabaho? Sino ang gustong magsama sa inyo? Isa-isa lang. Marami ang labanan. But I'm going home. Limitado ang pasahero. 1, 2, 3, 4, 5, 6. May security pa. Hindi, padala lang kita ng ticket. Habol ka na lang doon. Hindi, mga ano ko to. Ito nga ang, may bisita ako, sila man ang ginapaano ko. You entertain the visitors. Mga entertainer to ng entertainer lang naman. So, I hope that Tesda would, maghanap din ako ng pera. Salamat.